You're a falling star. You're the getaway car. You're the line in the sand when I go too far. You're the swimming pool on an August day. And you're the perfect thing to say. And you play it cold, but it's kinda cute. Oh, when you're smiling at me, you know exactly what you do. Baby, don't pretend that you don't know it's true. Cause you can see it when I look at you. And in this crazy life, and through these crazy times, it's you, it's you. You make me sing your every line, your every word, your everything. You're a carousel. You're a wishing well, and you light me up when you ring my bell. You're a mystery, you're from outer space. You're every minute of my everyday. And I can't believe that I'm your man. And I get to kiss you, baby, just because I can. Whatever comes our way, I will see it through. And you know that's what our love can do. And in this crazy life, and through these crazy times, it's you, you make me sing your every line, your every word, your everything. Everything, you're every song, and I sing along, cause you're my everything. Sa amin, and thank you sa lahat-lahat ng nagawa mo sa akin, lalo na sa studies ko and sa pagsuporta ng course ko. Thank you din sa sacrifice ni Jenny Kaling ko, lalo na nasa Canada na kayo. And sana patuloy kayo bless ni Lord Chan. I miss you so much and I love you. Happy birthday ulit. Ingat kayo palagi dyan. Nakita ba ko? Yes. Presensya na po, noto ko to. O, tinan ko. Okay. Hello, Badet! Hello, Lincoln! Nakita niyo to. Babati ako ng happy, happy birthday kayo sa iyo, anak.
Badet. Happy birthday, Nak. Alam ko, malungkot ang birthday mo dahil malayo kami. Pero nandiyan naman si Lincoln. Hopefully, next birthday, magkakasama na tayo. Ang wish ko lang ay sana mga pangarap mo ay pangarap ninyo ni Lincoln ay matupad at iyan ay sinisimulan na rin ninyo. Untik-tiis pa na. Na-miss na kita. Ano na nga ba sasabihin ko kasi ilang birthday na hindi ka namin kasama. Since na kailan ba? Tagal na yun ah. Oo. So wish ko lang na patuloy na good health lang at alam ko naman na may malapit ka kay Lord. Hindi ka nakakalimot magdasal. At lahat naman ng pagsisikap ninyo para sa future. Happy, happy birthday sa'yo. 29 years old ka na. Siguro, pwede na kami bigyan ng apo. January 16, noong sinugod ako sa ospital ng January 15 sa clinic para nagli-labor ako sa'yo. Alam mo yon na kinukwento ko sa'yo noon na si Ate Blessy mo, Tita Miti mo nagdala sa akin sa ospital. Ngayon, noong nandun na ako, hindi pa rin ang haba ng labor ko, ilang oras, the following day, hindi ka pa rin lumalabas pero sobrang sakit ang tiyan ko. Ayun, sabi ni yung katabi ko na nagli-labor din, ang ingay-ingay. Sobrang ingay niya, sumisigaw siya, parang si Ate Blessy mo, napaka-iskandalosa. Nakwento ko na nga yata sa inyo yon. Ayun, sabi niya, ng oras na yon, ako, sobrang pain, pero tahimik lang ako, maingit, lumaganon lang ang mukha ko, pero yung katabi ko, nakakahawa kasi sigaw na sigaw. Sa kasi sigaw niya, aray, sabi niyang ganon, ayoko na, sabi niyang ganon. Sumisigaw, naiirita na yung mga nurses at saka yung doktor. Sabi ni doktora, sige, sabi ng isang nurse, kung hindi po kayo titigil sa kasisigaw po ninyo, masisisaryan kayo ng wala sa oras. Nako, bigla siyang tumahimik, pero maya-maya sisigaw na naman. Ako sabi ko na, inihipo ko na yung tiyan ko, sabi ko, kailangan tulungan mo na ako, nak, lumabas ka na dyan kasi ayaw ko masisaryan. Kasi ang tagal nga ilang oras, the following day pa ako, bago, inabot ka pa ng 16, January 16, nung ipinanganak ka, pero sobrang tagal, sobrang hirap. Pero, nairaos naman, at yung doktor na nag-doktor ang paanak sa akin, ay malakas din ang loob.
So, hindi ako na si Sarian. Tapos nung lumabas ka, ang cute-cute na bata, mabalbon. Tungtua si Ate Blessy mo kung makita mo lang yung ate mo. Siya yung nautusan ko na bumili ng ganito kapag anong kailangan doon sa loob ng ano, nung nailabas na kita. So, malaking bagay talaga yung edad ni ate mo na yun na tumutulong sa akin noon. Alam mo na. So, ayoko na bayak. Natuwa ako kasi nagsikap ka talaga mag-aral. May mga pangarap ka. Alam ko matutupad yun sa tulong ni yung dalawa ni Lincoln. At yun, masaya ako kasi matagal ako bago nagkaroon ng another baby, babae pa. So, ang ano ko doon, yung imagine mo, 1 year old ka na, nag-aalala na ako kasi wala pa rin tumutubong buhok sa ulo mo. Sabi ko pa, Diyos ko, bakit kalbo? Eh, kabalbo naman yung mga dito mo, sa mga ganyan, tapos mabalbon ka sa dito, ang ganda ng hugis ng ano mo, parang hugis puso. Tapos, walang buhok. Kaya nag-worry ako, sabi ko, kaya tuwing bibili ako ng mga gamit mo o damit mo, bibili ako ng sombrero. Yung sombrero na yon may buhok na mahaba. Ganyan. Para itutungko ko sa'yo. Ayan, may buhok ka na. So, yun, inabot siguro na may 1 taon ka, 2 taon saka lang nagkaroon ng tumubo yung mga hair mo. O, hindi mo akalain na makapalpal ang tubo ng buhok mo ngayon. So, yun mga namimiss ko sa'yo. That's one time, ayaw ko ni ate mong ipalaga sa iba, so siya lang hahawak sa'yo. Ginawa, lumabas siya doon sa, ano, yung apartment natin sa Pasig. Nakaupo pa kung tudupo niya ng upo at nakalong-kalong kanya. Wala akong alam na hindi man lang niya sinabi sa akin. Nakita yata yung kuko mo na medyo mahaba na baby ka pa noon. Siguro hindi ako magkamali. Mga ano lang, mga 5 months, like that, 6 months, ganyan. Aba, eh, ang ginawa niya, ano, kumuha ng mechanical cutter na dala-dala pala pag-upo niya doon. Dinutol niya yung kuko mo dahil sabi niya kasi mahaba. Ay natamaan niya yung kunting ano mo, yung ano pa tawag dito, balat. Di nagdugo, takbo siya, ngawa-ngawa siya. Mami, ganun. Ano ginawa mo? Sabi ko, eh kasi mahaba nga yung kuko ni baby. Sabi na ano ni baby, badet ang tawag niya, baby. Hanggang sa ayun, ginamot namin. Tapos, nagpanik na si Blessy nung time na yon. Kasi parang nanay-nanayan eh. Ayan, sabi ko, nakialam ka kasi hindi mo dapat pinakialaman yung ganyang pagputol dahil baby pa yan. So, yan, ganyan si Ate Blessy mo. Napaka ano talaga. Tapos, ayaw niya kasi ipahawak yan sa iba. Yung ayaw kanya pahawak sa iba kung sino mag-alaga. Gusto niya siya lang at saka kaming dalawa lang. Ganyan ka inalagaan talaga namin ni ate mo. So, masaya naman ako at yan, lumaki kang mabait na bata, mabuting anak, mapagmahal na kapatid. So, malaking bagay sa pamilya yung nagagawa mo. Yung mga pangarap mo sa mga kapatid mo. So, patuloy mo lang yun. Na yung mga ginagawa mo ay galing dito sa daddy mo, na daddy alik ka na alam mo na. So sana wag niyong kalimutan na
alam mo yan, si daddy mo ay nandyan lang. Di ka na dito. Nag-record na tayo. Kasi masyadong mahaba na ito mamaya. Happy birthday. Alam mo na yung daddy mo, kasi malayo yan palagi, kaya medyo hindi ganun kaano sa mga nangyayari. Siyempre, iba yung ano niya, yung gusto niya. Pero ganun pa man, okay na ang lahat. Basta malusog ka lang. At saka kita-kita pa rin tayo. Namimiss ko na nga kayo eh. Mahal kita, nak. Salamat. At saka sana lahat ng gusto ninyo ni Lincoln na ano, pangarap ay pagkaloob ng Panginoong Diyos sa inyo. Alam ko mabubuti kayong mga anak. So, ganun pa man, malayo man kami, pero we'll try na magiging happy. Oo. Punta kami kay Ate Blessy muna. Doon, babati kami ng mga apo ko sa iyo, tsaka ni ate mo. Si kuya mo, ayan, may bisita siya sa baba. So, may ginagawa sila sa, ano, yung sale, benta niya yata, parang inaayos nila. At saka, si daddy mo, ayun na, oh, ako lang daw mag-speech. Ewan ko sa kanya. Daddy, halika na. Si Brianna na, gagawa na lang siya ng kanya. Tapos doon na lang kami mamaya kay Ate Blessy mo. Si Lincoln, salamat sa iyo. Huwag kang magsawang umanawa, mitindi sa sitwasyon ninyo. Kay Badet, salamat sa pagmamahal mo sa anak ko. Alam ko naman na mahal na mahal mo yan. So, thank you. At saka, mag-iingat kayo palagi. Huwag makalimot magdasal. Sana gabayan kayo palagi at saka sa mga pangarap ninyo. Mahal na mahal ko kayo. Mag-iingat kayo palagi dyan, ha? So, yun. Badet! Badet ko! Baby ko pa yan dati. Love you, Nat. Happy birthday! We missed you! Lalo kitang namimiss. Pero, konting tiis pa. Hopefully, maging pera na yung transaksyon ko. Yung deal namin para magkita-kita na tayo. I love you, Nak. God bless you. Happy birthday again. Mag-iingat kayo palagi dyan. Bye-bye.